good morning mga master. Welcome back again to my channel, and this is Angler Mickey aka Poseidon. So mga master, ang weather forecast pala natin for today, it's windy. Yan. So as you can see, yung movement ng water dyan sa likuran ko, yan, gawa yan ng malakas na hangin. Okay, so kanina pa ako dito nagto-trolling para manghuli ng live bait natin, pero so far wala pa tayong nahuli. Yan. So siguro ituloy ko lang yung pag-iikot ko dito sa shallow area na to, kung saan maraming mga live bait dito normally na nahuhuli. Yan. So yan guys, samahan nyo ako at sana makahuli tayo kahit isa or dalawang live bait lang para may pan-trolling tayo sa Kingfish. Yan. Ayun ang target ko for today na kayak fishing natin, ang Kingfish. So hopefully makahuli tayo. Yan mga master, papakita ko sa harapan ko, dami-daming ibon. So which means maraming live bait dyan, small bait fish, and then for sure sa ilalim yan may mga malalaki na naghahunt para sa mga bait na yan. Yes, finally I got strike on sabiki. Yay! I hope this is Trevally, so I can use this on our live bait trolling. Let's see. Oh yes, this is a Trevally. Okay, I'm very lucky to catch this one. Yes, this is a good size Trevally. So yeah, let's rig this one and see if we can catch something. Alright, so let's start to hook the live bait, and I'm using a single hook on the nose and a treble on the body. By the way, I'm using also a stainless steel wire around 12 inches length, and it was connected on my leader. So let's bring back the fish to the water and hope we can catch something.
mga master. So ayan, at dito na nga nagtatapos yung kayak fishing adventure natin mga master. I-update ko lang kayo na may huli tayong isang kingfish. Nasa between 4 to 5 kilogram ang weight approximately. Ayan, so blessan tayo ng isang magandang size ng kingfish. So thank you sa God sa pagbigay niyo na sa atin ng huli na to. Alright, so gamit pala natin sa Livebait para video. Ayan, Trevally, Livebait, mga ganitong size, small size. Binigyan din tayo ng magandang laban kanina. Ayan, so stay tuned lang mga master sa mga upcoming videos ko. Season na nila. Ayan. Kanina maraming mga ibon. Ayan, sinusundan ko lang yung mga ibon. Then doon kumagat yung kingfish natin. Ayan. Sa mga bago dyan, please don't forget to like and subscribe my channel. And then also i-add nyo na rin yung pag-click sa bell button para ma-update kayo sa mga upcoming videos ko. Alright, kita-kits ulit sa next